Marami pong salamat Panginoon sa araw na ito at welcome po sa bawat isa. Ang ariling ibabahagi ko ngayon sa inyo ay base sa most essential learning competency number no. 1 ng Mathematics 2 Quarter 1 Week 1 in Tagalog version. MELC number no. 1. Visualizes and represents numbers from 0 to 1000 with emphasis on numbers 101 to 1000 using a variety of materials. Panuto, ibigay ang bilang bago ang mga numerong nasa ibaba. Isulat ang iyong kasagutan sa papel. Halimbawa, dalwandaan at apatnaput-anim. Ang bilang bago ang numerong ito ay dalwandaan at apatnaput lima. Simula natin. Una, ano ang bilang bago ang numerong limang daan at anim na putpito? Ikalawa, anim na daan at pitumput walo. Ikatlo, walong daan at siyam na putlima. Ikaapat, tatlong daan at apat na dalawa. At ang ikalima, dalawang daan at anim na putlima ating iwasto ang mga kasagutan. Una, limandaan at anim na put anim ay tama. Ikalawa, ang bilang bago ang anim na daan at pitumput put walo ay anim na daan at pitumput put pito. Ikatlo, walong daan at siyam na put apat. Kaapat, tatlong daan at apat na put isa. At ang ikalima, Dalawang daan at anim na putapat. Magaling, tamang lahat ang iyong kasagutan. Ibigay ang tamang bilang. Isulat ang iyong kasagutan sa iyong papel. Ang isang bungkus ng ubas ay kumakatawan sa isang daan. Ang isang malaking butil ng ubas ay kumakatawan sa sampu. At ang maliit na ubas ay kumakatawan sa isa. Maibibigay mo ba ang tamang bilang? Tingnan natin kung tama ang iyong kasagutan. Tayo ay magbilang. Isang daan, dalawang daan, tatlong daan, apat na daan, limang daan, sampu, dalawampu, tatlumpu isa, dalawa. Limang daan at tatlumpo at dalawa ay may kabuuang limang daat tatlumpot dalawa. Mabuti! Nakuha mo ang tamang kasagutan. Limang daan at tatlumpot dalawa. Ating dutasin ang problema. Makinig na mabuti. Noong nakaraang bakasyon, Inani ni Tatay Ising ang mga kamatis sa aming halamanan. Halinat bilangin ang lahat ng kamatis na kanyang naani. Kung ang isang kamatis ay kumakatawan sa isang daan, ilang kamatis kaya ang inani ni Tatay Ising? Tayo ay magbilang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, Siyam sampu. May sampung kamatis na kinakatawan ng tig-iisang daan. Bilangin natin ng daanan. nang daan: isang daan, dalawang daan, tatlong daan, apat na daan, limang daan anim na daan, pitong daan, walong daan, siyam na daan, isang libo. May isang libong kamatis ang naani ni Tatay Ising sa aming halamanan noong nakaraang bakasyon. Tingnan natin kung ilang tig-isa mayroon. Ating bilangin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. May sampung tigi-isa sa larawan. Ang sampung tigi-isa ay katumbas ng isang sampo. Tingnan naman natin kung ilang sampo mayroon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. May sampung tig sa sampo sa larawan. Bilangin natin ng sampuan. Sampo, dalawampo, tatlumpo, apatnapo, limampo, animnapo, pitumpo, walumpo, siyam na po, isang daan. Ang sampung tig sa sampu ay katumbas ng isang daan. Tingnan naman natin kung ilang isang daan mayroon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. May sampung tigi isang daan sa larawan. Bilangin natin ng daanan. Isang daan, dalawang daan, tatlong daan, apat na daan, limang daan, anim na daan, pitong daan, walong daan, siyam na daan, isang libo. Ang sampung isang daan ay katumbas ng isang libo. Ang sampung tig isa ay katumbas ng isang sampu. Ang sampung tig sa sampu ay katumbas ng isang daan. At ang sampung tig isang daan ay katumbas ng isang libo. Narito ang halimbawa. Ang isang malaking mansanas ay kumakatawan sa isang daan. Ang sunod na mansanas ay kumakatawan sa sampu. At ang maliit ay kumakatawan sa isa. Ating bilangin. Isang daan, dalawang daan, tatlong daan, apat na daan, sampu, dalawampu, Tatlumpo, isa, dalawa. Apat na daan at tatlumpo at dalawa ay may kabuang apat na daan, tatlumpot dalawa. Simula natin. Gumuhit ng mga bagay na kumakatawan sa mga sumusunod na bilang. Una, walong daan at siyam naput isa. Ikalawa, apat na daan at anim naput pito. Ikatlo, dalawang daan at labing tatlo. Ikaapat, isang daan at walumput siyam. At ikalima, apat na daan at siyam naput pito. Luwasto natin ang iyong mga kasagutan. Limang daan at tatlong daan ay may kabuang walong daan. Siyam na po at isa ay may kabuang siyam naput isa. Walong daan at siyam naput isa ay may kabuang walong daan siyam naput isa. Ikalawa, apat na daan at anim na po at pito ay may kabuang apat na daan at anim na pito. Isang daan at isang daan ay may kabuang dalawang daan. Sampu at tatlo ay may kabuang labing tatlo. Dalawang daan at labing tatlo ay may kabuang dalawang daan at labing tatlo. Kaapat, isang daan at walumpo at siyam ay may kabuang isandaan at walumput siyam. At ikalima, dalawang daan. At dalawang daan ay apat na daan. Siyam napo at pito ay may kabuang siyam napot pito apat na daan at siyam naputpito ay may kabuang apat na daan at siyam naputpito. Ibigay ang tamang sagot. Isulat sa iyong sagutang papel. Una, ikalawa, at ikatlo. Tingnan natin kung tama ang iyong mga kasagutan. Ating bilangin isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Sampo ang kasagutan sa unang bilang. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Pumunta naman tayo sa ikalawang bilang. Sampo, dalawampu, tatlong po apat na po limang po anim na po pitong po walong po siyam na po isang daan isang daan ang tamang kasagutan sa ikalawang bilang pumunta naman tayo sa ikatlong bilang isang daan dalawang daan tatlong daan apat na daan limang daan, anim na daan, pitong daan, walong daan, siyam na daan, isang libo. Isang libo ang kasagutan sa ikatlong bilang. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot? Kumuha ng lapis at papel, sagutan ng una at ikalawang bilang. Natutunan mo ba ang ating aralin sa araw na ito? ating tandaan. Maaari nating gamitin ang mga konkretong bagay upang katawanin at mabilang ang mga numero. Panuto, ibigay ang ang bilang. Isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Una, ikalawa, ikatlo, ikaapat, at ikalima. Sipiin at isulat ang tamang sagot sa iyong papel. Apat na daan at apat na daan at isang daan at isang daan. Gamit ang kongkretong bagay, katawanin ang bilang na ito. Tatlong daan at dalawampu. At bilang panguling gawain, isulat ang iyong pagninilay kung ano ang iyong naunawaan at nabatid sa ating aralin ngayong araw na ito. Marami pong salamat sa inyong pakikinig. Don't forget to like and subscribe for more videos update. God bless us.